Assalamualaikum. Ramadan Karim sa whole world po, sa lahat po ng mga Muslim or Islamo. Guys, ang i-share ko po ngayon guys ay pagluto ng white beans in Arabic food. It called call name is maharagi in Swahili, I think so. Guys, panoorin nyo po ang aking video at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, i-subscribe nyo na rin guys and hit the bell all para ma-notify po kayo sa aking mga bagong video na ina-upload, and share it to your friend and kapitbahay or sa mga nag-OFW pa lang na para makuhaan or kunan ninyo ng idea kung paano po ang magluluto or yung lulutuin ng Middle East na pagkain or Arabic food pag pupunta po kayo dito sa gitna ng silangan. Kung kayo po ay interesado or nag-iisip pa lang na magplano na mag-abroad, lalo-lalo na sa mga first timer. Guys, itong upload na to, ito ay para po sa inyo at makatulong din ito ng idea sa pagpasok nyo po sa gitna ng silangan kung ano po ang mga pagkain nila dito guys. So guys, please watching until matapos po ninyo ang video na to para makuhaan po ninyo ng aral at makatulong po sa inyo at patungo po sa inyong trabaho sa bilang isang OFW na tagapagluto. Ngayon guys, ibabad po natin ang ating bidang-bida na black eye beans or white eye beans. Ito na po siya. Ibabad po natin ng half day para ay siya ay madali lang malata or maluto or lumambot. So, lagay lang natin siya dito guys sa gilid at takpan. So, ilagay na po natin ito sa ating pressure cooker para mas mabilis siya po guys. So, ito na po guys. Finish na po yung product natin. So, i-drain lang natin yung ating black beans. So, ang pagka-process po nito guys na pagkaluto ay lagyan lang natin ng tomato paste. Tapos sibuyas. Ganyan lang guys. Together lang guys. Tapos oil. Tapos salt. Tapos water. Ganyan lang guys. Sabaw lang natin. Tapos, hintayin natin lang yan guys na kumulo. Tapos, dahan-dahan yung apoy. So guys, luto na po siya guys. Patayin na natin. So, ito na po siya guys. Pwede na rin iulam guys at pwede din pang snacks. Maraming salamat! So guys, anyway, kung nagugustuhan nyo po ang aking video, please subscribe me, irissheikha, sa hindi pa po nakapag-subscribe, and hit the bell all para ma-notify po kayo sa aking susunod na i-upload po na video. Thank you for watching! Bye-bye! Maasalama!